lang. Ang sakit. Han pa lang. Di ba nga? Ito yung itigit ko, di ba? Likos pa yung nasakit. Dito ko. Huwag. Likos ko nasakit. Yes po, masakit. Relax mo lang. Masakit. Hindi naman. Nasakit. Tinutulog pa mo? Sakit. Han medsa. O, nasakit na. Yawan. Bilit ka. Bilit naman. Masakit din. Sakit. Hanggang isa lang, di kaya. Anay ko. Sakit ata. Wait, nasakit. Please, alignment mo. Sige. Lakad to. Kastoy? Huwag. Pagkakatan yan. Napatapadong ha. Sige po. Sakit na tayo. Nung mga week na. February po yun eh. Ay, naku. Last week ni February. Parang mga pinagbayagan. Parang mag-release na. Hirap mo lang ha. Hirap mo lang. Okay, hirap mo lang ha. Okay, hirap mo lang. Hirap mo lang. Okay. Okay. Sige. May panaglat ka ha. Hirap mo lang. Okay. Oh! Good. Very good. Okay, balik mo lang. Mayroon pa. Nag-ganas. Nag-satisfy di ito. Nag-ganas garon. Sige, bakit pa? Sumasabit lang. Relax lang ha. Santa ka Relax mo naman. lang. Relax mo lang. Yan. So, masakit pa? Paano ito? Ano pa yan? Ayan na, masakit. Sabi mo, no? Opo. Ayan, masakit pa? Han po rin dito. Sige, ikaw ka ha? Agsikip ka ha? Sikip ka ha? Dino. Dito, dito. Ay, di bagyan ka yan. Dito. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Sige. Ipaigin mo na ito upang dito. Purong ka lang naman. Purong. Yan. Yan. Sikip ka lang ha. Sige. Yan. Sige. Tapos, ano na. Ganun palat ako magaling. Tapos, ano. Yan. Yan lang ha. Relax mo lang ha. Yun. Good. Ay! Sige lang ha. Bangir? Data ka? Ha? Data ka? Data mo na ba? Sige nga po muna po. Dapat yan. Sige, i-exercise mo mga isang pulo. Sige lang. Nagdang sakit. Han mo ito. Sige, i-ikon mo. Sige lang. Sige. Sige, sige lang. Sige, pangatong mo na lang. Tanta lang. Sige, tugo ko man. Sa dapat.
Sakit. One. Sakit. Wala na. Good. Sige. Paklob ka. Ito ulit ha. Wait, sa tigas to ko. Masakit tigas to. Yeah? Masakit tigas to. Ha? Masakit tigas to. Try mo? Wait, kita tingin niyo yung Videos. video. Hindi Karate Kid. Hindi pa ni Jack ako. Ay ni Jaden Smith. So, basit lang ha. Basit lang ha. Basit lang. Oh. Pando ko eh. Sa gito. Hindi ko na. Ha? Puno na. Pisil mo lang ha. Para sa ganun ito. Pag-red to sa likod mo. Una. Makikita ko yung brown mo. Dog balay daro. Oo. Oo, may bahanga. Ano permanent ako? Balay daro. Dog balay daro. Ako na hematoma dito. Dog tigong balay daro. Yung baghang nga di apoy nga. Ayun, hindi ako Di ganda. apoy aja. Kasi yung bayakan eh, may isang bayakan eh. March, April, May, June. Yung kay August. Almost 6 months na. Ano siya pero May June July. Parang 6 months. Isublihan natin na pakanan. Kaya ano, sublihan. Sige po. Kasi, kudetan eh. Miss online na sa nileta. Nagkuhan ka man, mag-lead kasi yung nileta. Pagtatanay sa blay, okay na. Nagkuhan ko kapag yan na, nagpaalat ko na. Testo na yung vertebrae. Dito ko rin. Pag-red ni oh. Ayun talaga.
Kanan. Ito daw yung dati ito ito. Sakit. Ano sakit tadi? Ay, nasakit ang data. Kumunot. Bumunot. 70, ay 80 time ko naman. Pwede mo lang. Titig ka tayo ng ulwan ha. Titig ka ti ulong. Ay, sige po. Sige, garo-garo mo daw pa. Nakitaan mo ang tapay. Nagkakati dito. Alawan mo to. Na thank you. Sige nga, ingatan mo kasi kumamukan. Okay po. Alam mo ba kung laksa mo? Nanonood ka ba ng kan? Practice sa YouTube. Nanonood ka. Ano mo ito? Kiri lang. Okay. Oh my God! Kiri lang ko na. Talaga. Ayan ba? Kiri lang ko na ba? Oh, Okay. oh my gosh. Oh! Okay. Sige, sige din. Sa Saan mga makaparelax mo? Oh, nagpudot. Sige, sa mga. Gumaan na ganat. O, tugaw ka. Nangagyaw? Un. Sige, pag-plastic ka wala. Okay. Anak mo naman. Ang ganito tapos kailan naman? Baka 53 na. 2 kilo ka rin na kinlang mo. Ang langat luwa ang mga talos ah. Relax. Narelax na please siya. Relax ka di angat talaga. Nakakaya na nga pumatay di tao. Ya. Nung pumunta. Sa bumuyo din. Spare na. Sige, gita ka man lang. Ito isa. Try to yun. Ito yun. Ako lang. Pakulog. Ay. Sige. Massage. Yeah. Sige, makdar ka. Kasti mo ha. Kasti mo ha. Sige nga. Sige, yan, yan. Oh. Ayan lang. Bye. Wala. Okay. Kasla ito eh. Nang kasla. Kwan. Walang live yun. Awanin. Side effect. Walang. When? Sige, dumo ko man. Dumo. Hindi lang dili sa pagkakatan. Sige, diba? Awan. Sige, kasti mo. Ay, okay. Nawala. Okay na,